ako ng gift kasi tatapos na ng birthday ko kahapon. Thank you. Ngayon mag-open ako. Hindi naman siya ganun karami pero okay lang. So una, meron akong mga posters na Blackpink. So syempre merong ice cream. Hawak ko. Hindi ko na siya i-open kasi takot ako buksan. Next is, meron dito yung gift ng best friend ko. Isa. Ang cute ng color, ano siya, neutral. Wow. Ang cute. Thank you. And lastly, meron ako mga sulat galing sa mga kaibigan ko din. Hindi ko na-expect na papunta sila kahapon. So, babasahin ko siya ngayon. So, una, babasahin ko ay ito. Galing siya kay Fiona. Ganda. Cute. So, maliit lang siya, but it's okay. Meron siyang earrings na kasama. Tapos, naka-stapler siya. Baka masisira to. Ayan. Lagyan na siya sa jewelry box. From siya. Ngayon, babasahin ko. Happy birthday, Micaela. Sana happy ka ngayon na nagkita tayo ulit. At sana always safe ka from your best friend, Fiona. Of course, I'm so happy. Hindi ko na-expect na pupunta kayo. Next is ito. Ano siya? Dalawa siya eh. Ayan. Pero ito lang ko. So, open natin. Ito siya sa laman. And may laman siya. Meron siya nito. I bet this is quintas or bracelet. Hindi ko alam. Just open ko pa lang mamaya. Letter na lang. Nakalagay na don't touch. So, i-open ko siya. Ngayon, open na natin siya. Ooh! Happy birthday, Mika. Gulang ka na, Mare. Di joke. Grabe siya. Happy birthday. Ganda-ganda mo. Oh my God. Ito lang. Wish you all the best. Tsaka, huwag ka magbago, you know.
stay humble, makulit, and many more. Yun lang naman. Happy 13th birthday ulit. I love you, Mika, best girl. Abby girl. Thank you! Yan. Kami na siya, so baliktad. Then ito isa, kumukha niya. This is from Reggie. Binibigay ng bag. Sa kanya galing to. Happy birthday. Thank you for always make me happy. Yun ba yun? I am very lucky to have a great friend like you in my life. I hope that coming year is filled with much love and happiness. Have the happiest birthday ever. Love, Reggie. Thank you! Yan. Thank you. Last is ito, yung nakapagod. So, open natin siya. Ito, nakita ko kahapon. Bigay ito. Kasama ito nung ito. Okay, galing siya kay Fiona. So, open natin. Ooh, drawing! Thank you. Tatago ko to. Oh, natin. Tatago ko to, promise. Thank you, thank you. So, ito na yung earrings na bigay ni Fiona. Nalagay ko na siya. Thank you. So, ito po yung yung kwintas na bigay ni Avi. So, hindi ko muna siya susutin kasi baka masira ko agad. Ayoko naman masira siya agad kasi syempre galing ko sa kanila. Ayoko masira agad siya. So, hindi ko muna siya susutin. Pero promise ko, susutin ko siya kapag okay lang.